Happy birthday to you. Yay! Hindi mo na makita yung gawa mo dyan, eh. Naku, brown out. Ayan mga ka-dragon, good morning po. Ayan, dito tayo ngayon sa kubo. Grabe, sobrang daming kalat. Parang talagang binagyo ni Emong. Tapos hindi pa kami nakapaghugas ng plato nung nakaraan. Kaya ang dami naming lilinisin dito. Ayan, oo. Siguro nag-ambi dito kaya nangingitim tong ating kawayan. Sa una lang talaga maganda rin ang kawayan. Pag nangingitim niya. Oh. Ba't wala na yung pandito, Chino? Okay. Yan nangingitim na Masaksak ko yan. Oo. Naanggihan kasi ito, nangingitim. Dumidin na lahat ang makina, Jay. Narad ang maisusip, may nangyara na ako. Sino isusip sa'yo? Ha? Sino isusip? Sino isusip niya? Nanti nga kawayan lagi. Mukhang namin lagi nga kalagsak ko. Bakay tiyo tapos kay sinalong muna kay Diwa yung ginakabi na. Eh? Ayan mga ka-dragon, medyo na rin, malinis na. Yan. Nilagyan to ni Antiligay ng krudo. Para daw magkintab.
Itong mga kulambo, iuwi muna namin para malambahan. Yan, ang lunch natin today, guys. Dahil wala si Madonna. Nasa bayan. May inasikaso lang. Itong napitas naming puso ng saging, i-aadobo ng tiligaya. Tsaka ito, nabili namin guyabano. Sing nakakamiss ng guyabano. 15 ang isa. Sarap na ito. Tsaka meron tayong dragon fruit, tsaka saging. O, diba? Kunin konti, bulaklak niya. Ha? Kunin? No? Itong bulaklak niya. Tanggalin mo yun ba? Yung mapangit. Yung pangit na. Siguro ba sa susunod na bago magtag-ulan next year, palitan na lang natin ng yero to. Kasi yung nilagay na kawayan, binubukbok. Kaya pagdating namin dito, daming mga bukbok. Siyempre, wala kayo nagpagira. Ate, kumapay ah. Yeah. Hindi nakakupa. Hindi nagkanti. Mukmuk. Ayaw ko kumukmuk. Yung tiligaya, ayaw niya mag-ganito at mag-itim ba yung kuko ng bagong linis. Huwag mo yung ito ko. Kung ako mo kapla. Anong pinangtanggal mo? Ito lang isa ko. Ito pala nag-gloves ako eh. Ang daming nilaban ni Gigi na basahan, guys. Nalabhan lahat. Merienda guys. Inihaw na saging. May nakalimutan kong brasin, guys. Itong ginawang kanal ni Kuya Efren, mga ka-dragon, sabi namin sa labas. Dito naman siya gumawa sa loob. Ayun mga ka-dragon, nakausap namin si Auntie Pasing. Bukas daw sila uuwi dito sa Mindoro. Ayan, makakasama na natin si Tita Pasita. Ang sarap sana magtinola eh. Wala man tayong native na manok. Dami nating papaya oh. Yan, nilagyan na namin ng sigkat kay baka pag umulan matumba. Baka hindi niya kayanin ng kapal ng bunga. Sarap na mahiga oh. Makintab na. Sa susunod siguro guys, matulog rin tayo dito. Nakakamiss matulog dito eh. Merienda tayo. Tikman natin itong ating guyabano kung matamis.
Pogi, masal. Na, wala nang tulogan tayo. Baka dyan bago. Ay, wala na lang. Hindi pa. Pag mo nang basa naman. Lima, dati sa kapit. Oh. Yan guys, lagay ko na yung hakata. Karne. Lagay ko na. Hakata omega. Buso. Yan, may pork yan guys, tsaka sardinas. Hindi nyo lang makita yung pork. Masarap din yan kan. Saluyot. Pork tapa ito na yun ha. Saluyot papaya sana yun ha. Ayan ang kaparantat na sitaw na pork. Sitaw. Ayan na. Kapag nagkuhan na yung sitaw bunga, ganun tayo. Marami tayong papaya eh. So, hindi ko na budget para dito. Kadami. Sarap yan. Damihan mo yung pamintante. Yan na, yan na. Taghirap kami ngayon guys eh. Kasi ano, talagang kuhan kami sa budget. Dahil sa pinapagawa nga namin kuhan. Yes. Business-businessan ko no. Sana. Kailangan naming mag-feed. Nantay. Kaya siyang tiligaya, todo tipid. Malapit ka na magtindan tay. Magtipid pa ako, hindi pa ako nakabata. Ha? Paano naman itong... Bahala na eh. Sabi ng teligaya oh, baka daw tanghali na wala pa rin magbili. Talagang iba-iba yan. Mag-iyak. Iyak. Kung gustong magbili doon sa Manuot, magtinda kami ng sari-sari store. Mga ulam-ulam. Binta pa tayo ng kikyambaga. Kikiam fishbowl. Fishbowl. Kain tayo mga ka-dragon. Yan ang aming simpleng ulam. Salamat po sa mga biyaya na nagkakalagi sa amin sa araw-araw. Kaya kasi pagbiling ko sa pamilya ko na lahat sa Kristo. Amen. Kain tayo mga ka-dragon. Ang aming simpleng Happy birthday to you! Yay! Ayan guys, bukas birthday ni JJ. Pag in-upload natin tong video, birthday niya na. Kaya happy birthday, Thank JJ. you! Ito mga Ilang taon ka Hindi na, namin Jay? alam, birthday niya na pala bukas. Tinanong ko kanina na bukas na biyaya. Ayan, Basta ako ay nasa 30 plus. 30 plus. 30, sweet 30 plus. Yes. Nung tinanong ako ng kanina. Looking young. Sa ito? 34. Hala kayo. 30 plus ante. Dati 24 lang, ngayon 34 na. Oh my God! Sampo! Na. Nagasawa ka. Gasawa na tayo, Peng. Ang dayo di. Dayo di. Ano nga lang ito? Mauna ka at mas matanda ka ng konti. One. Hindi 30 years na mo yung kadyangan. Wow. One. Magsusurot kami amin na. Puro mga baak na dito sa Nakakalimutan. barangay Monteclaro. Kadami. Kadaming baak. Mabuti nga ng gasawa. Mga takot sila kami wala. Kami noon guys. Takot na kayo Kapag makarating. 25 ka na, sabihin nilang baak na. Baak na baak. Baak nga rin. Masawa kayo magsabi ng baak. Bahala kayo sa buhay nyo. Tanggap na namin yan. Oo. Ngayon, At least walang problema. friend. Ay talaga. Walang problema sa asawa. Sa huli ang pagsisisi. Parang sa Parang teligaya nagasisi. Nagasisi na, nag-asawa. Hindi rin. Hindi rin. Ngayon palang gasisi. Dahil may mga anak na, may apo na. Ngayon alaga ko na naman guys. Apo na naman. Back to. Back to zero. At least pag na, ano na rin yung Matanda na ako, nagpaaral pa ako. Ha? yung pinapaaral mo pag yung nakatapos. Hindi. Yung nakukuhan ko nga pag kunyari. Pag namatay na ako, buti kong makapasok pa kaya. Kaya, kulay na rin kung hindi na rin tulungan ng kwan. Ng kwan. Nagsulan pa. Ang kwan kami. Saan tayo bukas ay? Sa Ilog? Saan gusto man, te? Kahit saan na eh.
Sarap pa, luto ng te. Ang sarap ng ano, pag madalang makain. Mga ganitong luto. Simple lang pero masarap. Mapaparami ka talaga ang kain. Kakibuhay na rin ko kung ko nakulilo umipikan. Sobrang kabisihan na namin, nakakalimutan namin na may magbe-birthday. Bahala na. Yan, gusto ko lang din po magpasalamat kay Sir Gayem sa pa-advance birthday niya sa akin. Thank you so much po. Consistent yan si Gaya. Yes. Thank you Kain po. po tayo. Sobrang laking tulong po yun para Kay sa amin, Ma'am sa mga, Lloyda. Kumusta po kayo dyan? sa business. Ano na yun, naibayad na ni Gigi. Naihulog ko na po yun. Naibayad niya na. Naibayad na Sa kagad. lupa. Sa lupa. At least, ano, may oo. napuntahan. Diba? May investment. Diba, ang Tiligaya? Kahit wala pa ako eh. And thank you rin gayon sa binigay niyong ano, pang dagdag ng pambili ng kambing. Wow. Yan. Ayun na pala. Thank you so much po. Bali, binenta po ni Papa yung kambing niyang ano, buntis. So, yun na lang po yung bibili namin. Saka yung drum gayon, siguro sa tag-araw na lang kami magdadagdag ng drum kasi tag-ulan naman ngayon. Sa tag-araw kasi talagang kailangan namin ng ano, maraming tubig sa pagdilig-dilig ng halaman ng gulay. Ngayon hindi pa naman kasi tag-ulan naman eh. Thank you Gayam sa mga ano, tulong mo sa amin. God bless you more po. Cheers! Kape tayo. Cheers! Happy birthday! Cheers! Ang Tiligaya! Mamaya. Talaga nagsinchronize yung ganyan. Hindi lang yung mga gano'n. Hindi naman niya tayo kaano-ano pero kapamilya yung turing niya sa atin. Ay, doon, lipatak magmaganda. Ate Lloyda at Sir Robert. And okay naman po kami dito. Hindi naman po kami naapektuhan ng bagyong Emong. Dito sa barangay namin, hindi naman po siya bumaha. Yung mga palay po namin, okay naman, hindi binaha. Yung naapektuhan lang po talaga is yung kabilang barangay. Kasi umapaw po yung tubig sa ilog, saka dumagdag pa yung tubig galing sa bundok. Mga tanong-tatong di. Kaya naging mas ibok mo. Sarap naman ng Supa. supa. Adobo with suka. Ibang klase rin ang cravings ni Ano na? ibang pang mag-choice ang salto o yung kwan. Meron ako. Guyabano. Medyo maasim yung guyabano guys. Sarap ng ano. Puso. May sardinas kasi. Sarap matulog, maangin. Ang lupit na ha? Ha? Ang lupit. Ano? Ang lupit. Baka bukas po namin hahatid yung cart dun sa sa school. Bookmark test. Saan ipahila yun? Tulak lang natin. Sakay kante? Rapura daw yata. Sa nagkaibuan. So, ayan guys.
Ginasundan kami ng St. Peter. Bayad ka na? Ang Teligaya, bayad ka na daw. Ay, manawagan ka na sa mga ka-dragon na wala pang Peter. Hanggang dito ba naman sa bukid, Kuya Rudy? Ginasundan mo kami? Nagtago na nga. Talaga naman. Pakita mo yung kagubuhan mo. Karmato nga kasinsin, may. Ito lang masyadong ano lang, oh. Nahabol niya na. Hindi rin ako nagbayad. Samantalang, wala pang due date, nagbayad na ako. Abo? Oh, binigay niya yung kay ate, nakita ko. Oo, di ba sinabi ko sa'yo? Ayun na, Di ba nandito ka na yung te? Oo. Yung sabi mo nga ko. Sa Gcash, check mo sa Gcash. Sa Gcash niya yun sinend, pero tanungin ko mamaya kung na-send niya o baka... Oh, Santiago Richie, oh, wala, oh. Oh. Ay, birthday na pala ni JJ bukas. 17 ang Jumo, iha. Ha? 17. O di 17, 16 pa lang yun, nagbigay na ako. Di para sa 17 pala eh. Second Hindi week. na, Oo nag-set nga. na kayo. Ginasabay niya ka. Hindi na, mag-present na Kay paano ginasabay niya kami kay Ate Gretchen? Huwag mo lang ikayatin sila. Second week pala kami. Bakit ba? Marami nga akong ano sa ano, huwag na isabay-sabay. Sa, Plus day, paano kung wala kaming pira? Kaya nga, dapat yung date talaga ng bayaran. Ano ba naman itong Bombay na ito, oh? Sinusundan kami dito. ano nga to? May, Sa Teresa hindi na talaga nagbayad. hindi man na nagbayad na. Sana yung text ko din. Paano yun? Di wala na yun. Wala na, lapse na yun. Meron pa yun. Tatlong buwan yun. So, pwede niya pa rin hulugan. Oo, 2 taon yun. Bago mawala yung pera niya. Mag-forfeited. Guys, magkuha kami ng dahon ng saging at maggawa kami ng suman at birthday ni Bibi bukas. Yan lang kaya ang handa ni Bibi. Ipagluto natin ng sumang balinghoy. Kabuting kahoy. Pero sa baryo na tayo guys magluluto kasi wala kaming uling dito na ubusan. Ano rin, sakto rin para may pang pamerienda tayo bukas kung ihahatid na yung ating cart. Maspak na rin ante. Hali, naperde. Ito sa ano, yung puon niya kasi. Hindi at malapit sa kwan. Ha? Nagadilaw na naman itong mga dahon niya. Itong ibang ano. Sobrang siguro sa tubig, no? Masansa lang. Ayun mga ka-dragon, i-cultivate lang natin itong ating mga tanim dito. Tsaka aabonuhan ang Teligaya.
So, ayun mga ka-dragon. Nag-guide na tayo ng panggawa ng sumang bango. Ang cute ng aming nyug. Galing kay Auntie Ligaya. Pinakit niya daw sa mangyan kahapon. Jede! Jede! Naturukan ka, Jede? Show your tongue. Aray! Aray, beautiful eyes na naman. Saan ka tinurukan ni Doc? Ha? Sa puwet? Gas, turok. Naumula eh. Isang pahinga pa, tapos tayo pastilan siya. Oo eh, tas bitakin na sa gitna. Mahawakan man yan. Sa mga Kasi ukisan mo pa. laro, ginaglit ang okay. Panak-agi ka ng kamuting kahoy na panak-ano pa waywayan nuwang. Si, ito lang yung tubig niya, guys. Yung sabaw niya, may isang katil mo. Daw, tupra ng tiligaya. Nung na. Ikaw naman, pati hilaw na kabuti kainin mo. Ay. Ito nga, tita. Jay lang! Pun nga rin ito. Wala pa nga ng mga lingal. Pero marami na itong yung dito din. Kasi aso ko lang sa kanya. Kaya nga, Pala guys, itong suman pala bukas. Salubong sa birthday ni Gigi at sa pagdating ng Tipasay. Kailan sila magsakay ng bahay? Bukas pa? Ano? Nasa Biskaya pa rin yata sila? Ha? Nasa Biskaya pa rin. Ano na yun? Hindi magulis? yung magabihan sila. Karantang ka niya na eh. Ngayon natin. Nilagay natin yung silubo ah. Ano to kahit mahaba? Ngayon na naman tayo sa pagbalot. Pero nung panahon ko din. Ba't kasi kadaming ganon, ante? Pang pabilog. Pwede na no? Bukas pa to namin guys matitikman kasi gagabihin talaga kami dito. Masarap yan bukas pang pang kape-kape. Pang kape. Tumag. Wala na. Nung kailan lang nagsuman tayo, ngayon gasuman na naman tayo. Miss na naman eh. Ano sinuman tayo din? Impanta. Ang ting cleavage mo lumalabas. Hanggang barutong din narinig yung niya. Hoy, ante maya ka naman yung cleavage mo. Yan. Pagandaan daw kami ng balot. Ito. Ito. Sa aking kalapad. Si Gigi, gindikit niya kasi yung balot ko. Yung balot niya sa balot ko eh. Sa akin, Kung kanino yung makapasa, kung makapasa kay Madam Ligaya. Ito yung sa akin tanda ko pinyo dalawa yan. Nagrarambol na guys. Hindi mo na makita yung gawa mo dyan, ante. Naku, brown out. Nako, yan ang basta ka side fry. Nga? Sana paraw. May dati tayo gaya mo na isa. Bagkat, parang.
So, ayun mga ka-dragon, abangan nyo na lang bukas yung aming sumang balinghoy. 6:30 na, pero medyo maliwanag pa din. Okay, kita-kits ulit bukas mga ka-dragon. Bye po. Bye po. Ingat po kayo dyan. Happy birthday, Gigi. Isang kawa yung suman mo.